Bacnotan, La Union nagbabala sa mga peking mayor's permit. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nagbabala ang lokal na pamahalaan ng Bacnotan, La Union sa publiko ukol sa napapaulat umanong mga insidente ng mga individual na gumagamit ng peking mayor's permit. Ibinahagi ng tanggapan na bukod sa pamameke ng dokumento ay ginagamit pa ito upang makapanloko online. Sino mang mahuli sa naturang ilegal na pamameke ng pampublikong dokumento ay maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon base sa Article 172 ng Revised Penal Code. Abiso ng tanggapan na tiyakin na pumunta lamang sa mga opisina ng gobyerno upang makakuha ng mayor's permit at maging mapanuri sa mga kahinahinalang individual na sumusubok makipagtransaksyon. Kasama mo mula dito sa IFM de Gupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.